Welcome back sa ating crochet tutorial. Ngayon, ang tuturo ko naman sa inyo ay ang half double crochet stitch. US terminology. Ngayon, meron akong 15 chains. Kailangan natin ng 15 chains. And yarn over. Bibilang tayo ng 1, 2. Skip natin yung dalawang butas. Sa pangatlo, doon tayo papasok. Okay. Chain. So, meron tayong tatlong loops. So, yarn over. At ipapasok natin sa tatlong loops. Meron na tayong isang half double crochet. Okay. Ulit. Yarn over. Pasok sa pangalawang butas. Pasok. So, meron ng tatlong loops. Yarn over. Yan. Second, half double crochet. Ulit. Ulit-ulit natin gawin hanggang sa dulo. Diyan tayo sa dulo. Gagawa tayo ng second layer. Mag-chain tayo ng chain 1, chain 2. Yarn over, turn. Then, skip natin yung first. So, dito tayo sa second hole. Okay, ngayon tapos na ang ating half double crochet. Maraming salamat!